Welcome back, mga Eto Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. R. Destiny. At marami tayong pag-uusapan nga po, mga kaaldab Unahin po muna natin itong family of two, mga kaaldab Alam niyo po ba ang five breakups in a romance? e eh, talagang mas marami daw po ngayon ang dumagsa sa 4 weeks o sa apat na linggo ng pelikula nila, Julia Montes at Alden Richards. Well, malalaman natin yan sa kumbaga pagka ibinilabas na yung totally na naibentang tiket nga po mga kaaldab sa pelikula nila Julia Montes at Alden Richards. Grabe, no? Ganyan po talaga tayo ka-updated. Kaya nga po maraming nagkukomento, maraming nagsasabi na, ano na naman yan, okay lang naman po. Hindi po ba? Kasi yung pagbabalik nga po ng 5 breakup sa sinihan ay eh, talaga naman pong umani ng napakarami. Pero guys, sinabi ko wala pong pilitan na kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending. Doon lang po tayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga pahayag at sinasabi po ng iba. Etong pelikula nila Sharon at na Alden, talagang malaking malaking ano to. Malaking hamon po sa dalawa. Hindi po ba? Pero sinasabi naman po ni Sharon Cuneta, karamihan to, para sa buong pamilya. Hindi lang pang 13 pataas. Di po ba? Ito ay simula, baka general patronage po ito. Sabi ko nga po sa inyo, basta't mga ganitong bagay, e eh talaga naman pong inaabangan na mga netizen, mga kaladab. Especially, mga fans ni Sharon Cuneta. Di po ba? Kasi muli na naman siya magbabalik sa showbiz. Kaya po, hindi natin po pwedeng sabihin na malaki yung pagkakaiba. Titignan natin kung aangat. Pero yung iba kasi marami nagsasabi, maraming kasabay ito. Hindi katulad ng pelikula ni Alden na kumbaga wala gaano kasabay. Di po ba? Pero ganyan sinabi ko, may kanya-kanya tayong opinion at reaksyon. Well, balikan natin itong mga ganitong kaganapan. Medyo trending po ito mga kaaldab na kahit sabihin natin luma na eh talagang kumbaga kung pagbabasihan po natin, di po ba, kalye serye, mga lola, di po ba, pagkatapos ng kalye serye, napunta naman po sa pamilya nunal, di po ba, real talk to mga kaaldab, kaya nga po maraming mga komento ngayon na parang AI lang daw po yung ginagamit, parang nagsimula nga po sa ganito, nagsimula ng ganon, kaya relax lang po tayo. Sabi ko nga po sa inyo dito naman po sa channel ni Mr. Destiny lahat po na mga gusto nyo malaman, mapanood, mapakinggan, relax lang po kayo. Huwag po kayong basta-basta man maniniwala sa mga pahayag ng iba, komento ng iba. Real talk to mga kaaldab, Kaya nga po ako kampanting kampante. Ano man po yung mga nababasa nila, napapanood nila, napapakinggan. Relax lang po tayo. Huwag po kayong padadala sa mga ganito, sa mga ganon. Ako, kampanting kampante ako, mga ka Especially sa mga nagsasabi na, oh, ano na lang yan. Kasi umaayon po talaga eh. Remind ko po sa inyo, di po ba, napunta sa kalye serye. Tapos, pamilya nunal. O, oh. tapos ngayon, mga puro AI na. <laughs> Pero ganyan sinabi ko, parang nag-upgrade lang, no? Nag-upgrade lang sila sa uh, mga ganitong bagay. Pero, remind ko lang po sa mga ayaw pong maniwala, sa mga nagsasabing fake news ako, okay lang naman po yan. Wala naman pong pilitan. Basta ang importante lang naman po, maging updated po kayo. Hindi po ba? Kaya nga po, pagkadating sa 8 Bulaga, talagang antay na antay pa rin po natin si Mengay. Hindi po ba? Kung titignan nyo, susuriin ninyo, kakaiba nga po talaga si Maine Paul Kerson ngayon. Well, totoo naman po yung mga sinasabi ng iba na wala po talaga sa Quezon City Circle si Main Mendoza. Dahil kumbaga hindi naman daw nila nakita, pilim-pili lang daw po yun nakakita kay Mengay Sabi ko nga po saye, syempre kapag clone, madali mo nang malalaman eh. Di po ba? At sigurado ayaw nga po yun ni eh... Mayor Belmonte. Di po ba? Kaya nga po marami nagsabi Aldab fans din daw po si Mayor Belmonte Kaya imposibleng hindi niya batiin Hindi niya kausapin Si Main Paul Carson Sa stage Di po ba? Although sabihin natin tatawagin mo oh. Pero bakit hindi nga po raw tinawag sa stage? Doon nga po lumalabas Na hindi nga po talaga O oh, wala nga po daw talaga si Mengay Sa Quezon City Circle Although may dumating tapos na. Kita nyo naman po, mali, malinis na yung stage. Parang iila na lang po yung mga tao doon. Parang sabihin na natin, nag uwi na. Hindi po ba? Saka nagpakita si clone. Para, yung mga naan doon, magkakapa-picture na lang. Pero hindi na naman po eh. Hindi nga po siya nag-trending eh. Hindi nga po siya pinagpiestan sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Kaya nga po nakapagtataka eh. Kung ako tatanungin ninyo, talagang, mapapaisip din po kayo na parang may mali, parang hindi naman talaga totoo. Kaya nga po yung iba na nagsabi na wala si Menggay, binabas na mga main fanatics eh, binabas na mga armin Hindi po ba? Pero gaya na sinabi ko, eh wala naman po kayo. wala naman po tayo dun sa sa punto na mas pinipili nila makita si Menggay, Kasi ang katwiran po ng mga ilang netizen, hindi namin napansin kasi nakatuto kami sa concert eh. Maliit lang naman ang Quezon City Circle kung titignan nyo. Di po ba? Hindi naman yan ganong kalaki ng Araneta Coliseum. Real talk mga kaalda, maliit lang ang Quezon City Circle. Halos isang ikot mo lang eh. Madali mo nang makita. Di po ba? Pero gaya na sinabi ko, wala pong pilitan ha. May kanya-kanya tayong opinion. May kanya-kanya po tayong senaryo. Hindi po ba? Basta sa akin po, kung ano lang po yung mga nababalitaan natin, kung ano po yung nakikita natin, napapakinggan, relax lang po tayo. Hindi po ba? Kaya nga po, kampanting-kampante. Tapos ngayon, may kumakalat nga po yung mga issue kay o natapos na rin po ang issue kay Sanya at kay Alden. Wala na, yung Sanden biglang tumahimik. Hindi na po sila nag-ingay, hindi na po sila nag-react. Hindi po ba? Marami na na ako nakikita na babasa na baka ito nga po daw talaga yung totoong i-reveal -re ni Sanya Lopez sa 2024. Nan o nan showbiz o businessman ang girlfriend o ang, ang, girlfriend, ang boyfriend ni Sanya Lopez na sasabihin niya na sa 2024. O wala na, di po ba? Yan ang sinasabi natin, mga kaaldab na sino nga po ba nasasakta ng gusto? Siyempre, mga fans din. Di po ba? Umasa sila kay Sanya, nagpahayag sila, akala nila. Kasi ang GMA network din po talaga yung gumagamit. Di po ba? Nagsasabing gamitin mo to, kailangan mo maging popular, kailangan mong mag-trending, kailangan mong mag-viral, kaya kailangan makisawsaw ka, di po ba kay Alden, tapos hindi sila nag-click ni Alden, punta kay Joshua Garcia, dito ka naman baka sakaling mag-click baka sakaling pagpiyestahan di po ba sabi ko nga po sa'yo ganyan po sila katindi na mga taktika real to kaya mga kaaldab well hanggang dito na lang po yung updates natin mga kaaldab kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka latest at sariwang update abay tumutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded aldab nation na nagmamahal po kila Mengay at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang ishare ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senior. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.